Hey fam! Welcome back to my channel. So for today's video is another episode of Nicole Tries to Vlog Take 4. So for today's video, naisipan ko lang talaga mag-vlog ngayon. And today is February 28, so it's another school day. And yeah, isama ko lang talaga kayo ngayon. So ayun, magpa-prepare na ako kasi late na ako nagising kasi 5:10 na. So ayun. Okay, so nasa school na ako and super early pa ako. Actually, 10 minutes early. Hinihinga lang ako kasi nag-stairs na naman ako. So, yun. And, yan, nandito na ako sa may room ko. So, mamaya na. Bye! Okay, 1, 2, 3, go. What's up sa inyo, mga katikoy? So, take over po mga kaibigan. Kinuha pa namin yung camera ni Nicole. Sir Nicole. Bawal daw po magmura. Pero magmumura kami. Edit mo na lang, lagyan mo na lang na toot! Mga ganun na. Pusa! Mga ganun na. Hotdog! So mga katikoy, nandito po tayo sa classroom namin yun. Kung saan makikita nyo mga kaklase namin ay parang nakatambay lang mga kaibigan. At kung makikita nyo naman po yung teacher namin sa harap. Ayun o, ayun po yung teacher namin sa harap mga katikoy. So ngayon, dito po kami ni Jab ngayon. Ayan po yung mga baliw namin ng klase. Stoy, Marklin! Marklin! Ay! Ay, di siya di. Hi ka muna sa vlog namin. Bastos! Say hi! Gusto lang naman namin gumrabi, pero bakit hindi mo yun? Sama ko to Bakit naman yan nandyan? Oh, sige. Ito doon. Melay, happy birthday. Thank you. Kasama mo ba yun sa vlog? Oo. Shoutout sa nanay ko. Sa vlog ako ni Nicole. Hi guys, so ano na, 8:22 na and kakauwi ko lang sa bahay kasi nag-meeting pa kami and gabi na. And sorry, hindi ako masyado nakapag-vlog ngayong araw kasi nga masama yung pakiramdam ko the whole day kasi like simula 8 ng umaga hanggang ngayon, masakit yung tiyan ko. Hindi ko alam kung bakit. Nag-try naman na ako mag-CR, pero wala talaga. Tapos, kanina nasusuka ako. Tapos, ngayon naman, masakit yung ulo ko. So, ayun, hindi talaga ako nakapag-vlog. Pero, isasama ko naman kayo sa next school day. So, ayun. And, I think nag-vlog naman yung mga klase ko. So, ng konti. Yeah. Tapos, abangan nyo pala yung review ko sa bagong skincare na tinatry ko. Hindi ko kasi alam kung anong unang ma-upload kung yun ba or ito. Pero kung ayun yung una ko na-upload, nandito siya. Or dito. Pindutin nyo yung iCard dyan sa taas. So, yeah. I-end ko na yung vlog ko dito. And, yeah. I'll see you guys tomorrow. Bye! Hi guys, today is March 2 and Saturday ngayon. Tapos, pupunta kami sa MOA kasi mag-skating kami. And yan, kasama ko na naman sila Ashley. And libre ni Pao, diba? Ayun, libre ni Pao. And first time ko mag-skate, actually. Kakainis na tumako, nagtatawa na. Okay, so nandito na yung manlilibre. Ay, di pa nakita. Subscribe to my channel. Wala ka channel. May channel na ka. A few moments later. Na po kami sa MOA. So, nandito na kami sa MOA. Here's hi! Happy birthday! Libre kami. Uy, ako vlogger. Hi, birthday girl! The birthday girl. The may toyo. May toyo. Wala sa mood ko battery siya. Hi, Inchik, my fellow Inchik! How about me? Happy birthday, Pao! Happy birthday! Thank you! Hello! Hi guys! What's up, yo? Gusto mo Sige. Wait lang, wala pa nga. Excited eh. Wait lang, 1, 2, 3, Nicole. Ay! Tin. Sama. Lakad ka lang. Huwag tinawag kita. 1, 2, 3, go. Tin. Ikaw. Game. Pau. Ay, sige. Ay, mama, iyak mo lang tao. Hindi yan, iyakap eh. Kyle! Selfie mode. Laki ng mukha.
What's up, fam? Laki ng mukha ko. How to be like Nicole. So, what's up, fam? Hey, fam. Hey fam! Welcome to our channel, and for today's video, we're going to Skating. Hindi pa nagsistart eh. Anyways, nandito na kami sa skating ring. Tapos, yan o. 1, 2, 3. Yung sama. 3 times So yan, papasok na lang kami. Hindi I'll be back. Okay, so hindi pala pwede yung ticket na nabili. Diba? Magsalita ka! Bawal yung ticket. So kasi pang weekdays lang pala yun. Weekends na ngayon. So, tuloy Hi, po guys. tayo. Kala ko po sayang yung voucher na bilhin. Next time na po natin gagamitin, ha? Yeah, pero nautuloy. Kaya lang, regular price na. Yan po siya. Diba? Magkano ba? For 450. So, 2,700 lahat. ba? Mahal. Okay, so medyo kinakabahan ako kasi hindi pa ako marunong. Like, first time ko nga, diba? Sila, nakapag-try na. Si Steve Ako- kasi, skater kasi yung si Tin. Ako, pro talaga ako. Feeling lang. Pero yun, ito, si Tin, pro na yan. Kami hindi. Oh, hindi So, yan. yun. Hi! So, ayun to sila yun, no? Helly! Funny zoom in! Funny zoom in! Funny zoom in to! Funny zoom! Mga nasa gilid. Ba't kayo nasa gilid? First time po ni Chick mag-skating ngayon. So, how are you feeling? Iwan natin siya. So, di na po siya makagalaw. Bye-bye. Bye-bye, Nicole. Isa pa. Pinag-enjoy mo, ma? Oo, hindi yata kita. Punta ka na doon. Wait lang. Go, Pao! Punta ka dito. Tata lang, hawa ko yung camera mo eh. Ayun na. What's So, up, we're guys? back. Hi! We're back. Ayoko na. Pau! Anyong! Kyle, maliit. Nagutom po sila yun, no? Nagutom? Hindi ako marunong. Ayoko na. Yung kawawa, ayan. Yan naman Yung kawawa. Iganin mo. Ha? I-focus mo. Go. Yan. Okay. Yan, Yan, sira-sira. Sira-sira. Go, Tin. This is Nicole's happy birthday. Yummers. Cute. Ang cute. Mas marunong pa sila sa akin, ah. Kala ka nila. Game! Game! Tulak pa more. Go, Pao. Oh, nagatulak. Hindi kita. I'm gonna tour you guys sa skating ring. Namumula na yung bubbles lang. Bago ng lamig. Sa ilong. So, ayun guys. So, pagod na kami. Pagod ka naman, Tin. Happy birthday. Happy birthday! Thank you. Lampas na eh. Oh my God, I-screen na takot mo. Nicole. Yeah. Hi, guys. Thank you, Belle. IG, what's your IG? What's your IG? Okay, so ayan na si Ashley and pagod na yan, for sure. Sabi ko, pagod ka na, bakit ka ba pagod? O, diba? Okay, so paloobat na ako and sobrang sakit na ng paa ko and ng katawan ko kasi like, basta masakit na. Ikaw, Belle, kamusta? Diba? Ang sakit
Nag-start nga eh. Nauna po kami umalis. Oo. Nauna na po kami umalis. Kasi Gina-jeep pa sila doon eh. Ano po doon? Gusto mo? Oo nga. Tapos ano, naka 5 steps naman ako, achievement. So ayun, bye-bye na kasi palooban na siya. Bye! Yung ano babay? Teka lang, madali na. Balawbat na bali. Yung tatlong yabang, kala mo naman. Oo nga, Gina-jeep, professional. Tulak natin. Hi guys! So, I just got home and 7:45 na and sobrang sakit ang katawan ko. Most especially etong right arm ko. Grabe, ang sakit niya talaga, beshi. And feeling ko bukas mas masakit pa siya. Sorry kung shaky kasi phone na yung gamit ko kasi lubat na yung camera ko kasi maghapon na siyang ginamit. So, ayun. And by the way, thanks Pao! Sa libre mo, sobrang nag-enjoy kami kahit na masakit na yung katawan namin. Pero yun, ang haggard ko na, beshi, kakaloka. Anyways, matutulog na ako kasi pagod na rin ako. Pero, yeah, I'll see you guys on Monday. Bye! Hi! Ay, kumitin! What's up sa inyo mga katikoy? Nandito na naman kami sa mga klase ko, mga katikoy. Tol, wala mo kaninong vlog to. Vlog takeover muna tayo. What's up sa inyo mga katikoy? Vlog takeover muna tayo ni Nicole mga kaibigan. So, kung makikita yun, dito kami ngayon sa classroom, man. Ayan po ang tikoy queen. Ito po yung klase ko. Oy! Hi! Kunin natin siya! Hi! Hi! Apat na. Practice ka, Gia! Upload ba ni Nicole yan? Gawin ko. Nicole! I-upload mo ba daw? I-upload daw niya to. Hey, hey, hey! Eso is Gera! Ano? Katikoy? Ay, katikoy pa! Vlog ba yan? Oo. What's up sa inyo mga katikoy? Excuse me po. Excuse me. Ayun. Yes, siya po yung may-ari ng vlog. Yay! Yay! Bye vlog. So ayan, magpa-practice sila ng graduation kasi parang hindi umabot. Sirio Jan Aaron Bad with highest honor. Ang tagal na. Dito naman, picture! Talipa, Gabriel Gervin! Ano ba? Ayoko. I-introan mo lang yung vlog ni Nicole, sir. Ba't kailangan gagawin? Siyempre, kailangan. Dapat intro pa lang. Parang patapos na yung video. Ganun dapat. Game. Wala na, wala. 1, 2, 3, go. What's up sa inyo, mga sigoy? Yo! A few moments later. Hi guys! So, I just got home. No, kanina pa pala. Medyo kanina pa. So, ayun. I'm super tired kasi Hell Week na. Actually, sisimula na yung Hell Week kasi mag-exam na. Tapos, completion na next week. So, ang daming kailangan ipasa. And, my gosh, kakapagod. Pero, kaya. Laban lang. Road to PICC tayo.
But, yeah, I'll end the vlog here na kasi feeling ko masyado na siyang mahaba. So, yeah, if you enjoyed watching this video, please hit the thumbs up button and don't forget to subscribe to my channel and click the bell button beside it so that you'll be notified every time I upload a new video. So, I'll see you in my next one. Bye!